Isa sa pinakakarumal-dumal na krimen na kinasangkutan ng isang Pilipino ay hindi nangyari sa Pilipinas, kundi sa Sydney, Australia. Noong July 2001, walang awang pinatay ng 20 taong gulang na si Seth Gonzales ang kanyang buong pamilya. Nakakakilabot ang motibo at paraan ng pagpatay ng binata. Balikan natin ang kalunos-lunos na sinapit ng pamilya Gonzales sa kamay ng mismong anak na si Seth Gonzales, ang tinaguriang baby-faced killer. Ipinanganak si Seth Gonzales sa Baguio City, Benguet noong September 16, 1980. Siya ang panganay na anak ng abogadong si Teodoro Teddy Gonzales at asawang si Mary Loiva Gonzales. May kapatid siyang babae, si Claudine, na 2 taong mas bata sa kanya. Nag-migrate sa Australia ang pamilya Gonzales matapos masira ang kanilang tahanan at mawala ang kabuhayan sa Luzon earthquake noong 1990. Sa Sydney nanirahan at muling nagpagawa ng bagong bahay ang pamilya. Doon na rin nagtayo si Attorney Teddy ng isang matagumpay na law firm. Pero noong Adyes ng Hulyo 2001, naganap ang karimari-marim na krimen at tuluyang nawasak ang pamilya Gonzales. Batay sa investigasyon, bandang alas 4 ng hapon nang sinimulan ni Seth ang pagpatay sa kanyang pamilya. Gamit ang baseball bat at 2 kutsilyo, pumasok si Seth sa kwarto ni Claudine. Hinampas ang kapatid sa ulo nang hindi bababa sa 6 na beses. Sinakal at walang habas na pinagsasasaksak hanggang mamatay. Nang dumating ang inang si Loiva bandang alas 5:30 ng hapon, inundayan din siya ng saksak ng anak sa mukha, leeg, dibdib at tiyan. Sa lakas ng mga tama, tuluyang naputol ang windpipe ni Loiva matapos malagutan ng hininga. Bandang alas 6:50 ng gabi, dumating sa bahay si Teddy. Gamit ang kutsilyo, inatake ni Seth ang ama na nagtamo ng maraming saksak sa leeg, dibdib, likod at tiyan. Isang saksak ang tumagos sa kanang baga ni Teddy, isa sa kanyang puso at isa pa ang bahagyang pumatid sa kanyang spinal cord. Nakitaan din ng mga defensive wounds si Teddy, senyales na nanlaban siya. Matapos patayin ang kanyang pamilya, itinapon ni Seth ang baseball bat at kutsilyo, pati na ang damit at sapatos na suot niya. Naligo, nagpalit ng damit at nag-spray paint ng Fact of Asians sa isang pader sa bahay para palabasin na hate crime ang nangyari. Para pagtakpan ang ginawa, nakipagkita si Seth sa isang kaibigan at nagliwaliw sa Sydney Central Business District bago umuwi at inireport ang krimen sa mga otoridad. Someone has shot my parents. I think they're all bleeding. They're on the floor. What suburb are you in? They're not breathing. What do I do? What suburb are you in? North right. North Ryde. And your parents are both, No way. they're both being shot, have they? I don't know. There's not a blood everywhere. My mama. Just hold on. Yeah, we will. We're sending the ambulance now. Humingi rin siya ng tulong sa kapitbahay at sinabing binaril ang kanyang mga magulang. Pagnanakaw ang unang suspetsya ng pulis. Pero wala silang nakitang palatandaan na sa pilitang pinasok ng bahay at wala ring nawala sa mahalagang gamit.
Paiba-iba ang naging salaysay ni Seth sa pulisya. Dahil sa kanyang kawalan ng emosyon sa sinapit ng pamilya, naghinala ang mga pulis at itinuring na prime suspect si Seth. Sa pagsisiyasat sa background ng pamilya, nadiskubre na bumabagsak na sa kursong abogasya si Seth at maaaring mapatalsik sa universidad. Para maitago ang mababang marka, pineke niya ang kanyang mga grado. Pero binuko siya ng kapatid at binantaan ng mga magulang na babawiin ang mga pribilehiyo kabilang na ang paggamit ng kanyang sasakyan. Nanganib din umano na tanggalan ng mana si Seth. Tinatayang nasa 1.5 million Australian dollars ang halaga ng mga ari-arian ng pamilya Gonzales sa Australia noong 2001, habang nasa 1.3 million pesos ang halaga ng kanilang properties sa Pilipinas. Natuklasan din ng pulis ang pagsisinungaling ni Seth hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi sa mga kakilala. Nagpakilala siyang matagumpay na negosyante, modelo at mga awit at nag-set up pa ng isang fan website para sa kanyang sarili. Nagkaroon ng breakthrough sa investigasyon nang tumugma ang fingerprint ni Seth sa serye ng mga liham tungkol sa isang produktong panglason. Nakita rin sa kanyang computer na nag-research siya tungkol sa mga lason at umorder ng nakalalasong buto ng halaman. Nagkaroon din ng hindi maipaliwanag na sakit ang kanyang pamilya na parang nalason bago nangyari ang pagpatay sa kanila. Pero tila hindi inalintana ni Seth ang investigasyon. Nagawa pa niyang kumanta sa libing ng mga magulang at kapatid. Sorry, I never told you all I wanted to say. Noong May 20, 2004, 3 taon matapos ang krimen, nahatulan si Seth Gonzales para sa brutal na pagpaslang sa kanyang pamilya. Nagsisilbi siya ngayon ng 3 sabay-sabay na habang buhay na pagkabilanggo na walang parol sa Lithgow Correctional Center sa New South Wales, Australia. Inapila ni Seth ang kanyang sentensya, pero dinismiss din ito ng korte. Ano ang reaksyon nyo sa kwento at malagim na trahedya na sinapit ng pamilya Gonzales? Kung nagustuhan nyo ang aming episode, i-like, share, at mag-subscribe sa aming social media accounts. Abangan ang mga susunod pa naming episode dito sa Pinoy Police Files. Maraming salamat sa panonood.